Makikinabang naman po ang nasa 100 hektaryang community model farm sa San Quintin, Pangasinan sa ibinigay na hybrid rice seeds at fertilizer ng lokal na pamahalaan. Ayon sa ulat, saklaw ng community model farm ang mga lugar na pinangangasiwaan ng San Pedro, Bulintagen, Lumayaw, Mantakdang at Baligayan Irrigation Association kasama ang Tuyaban Irrigators Association at Bulilayaw Siglat Irrigators Association. Ang naturang hybrid rice seeds ay inaasahang magbibigay ng mas mataas na ani kumpara sa karaniwang binhi. Patuloy namang isinusulong ng lokal na pamahalaan ang mga programang pang-agrikultura bilang tugon sa patuloy na hamon sa produksyon ng pagkain lalo na sa panahon ng tag-init. IFM News. IFM News. IFM News.